Wari na namukon. Ewan, nanko. Iwi, ikinay. Ano na rin naman? Kukulangay. Wari na rin. Yan, saan ito? Yan, saan ito? Kisal, sali. Iwi, ikinay. Ikuli. Sis, ikuli to. Seniari family, kalang lineari. Ikuli feel like, laptag nanto ah. Ikuli na ako ay, Ferian, medyo po pa rin. Hindi mo wait kayo na rin. Yala.
Ako pura-pura ginata.
Sarisi. Kamu nga Sarisi. Sarisi. Kapal very funny. Hey, sinabi mo yung boss nila. Prale las kagine. Napatikot sa breakfast nga. Wait, ti Sarisi Ratso halaya. Susu. Si Papa. Susu. Kaya mo